Maliwanas. Doon kami nakatira, amigs. Ay, yung pulang bahay na yon, doon kami galing. Inikot para maborn yung fats namin. Next, dito kami ngayon naglalakad dito sa farm, Maliwanas. Doon kami nakatira, amigs. Ay, yung pulang bahay na yon, doon kami galing. Inikot para maborn yung fats namin. Yun na yung, nandun na yung mga girls. Super relaxing, amigs. After ng summer house, after ng cabin, magpa-farm na naman tayo. Diba? Ang galing-galing. Basta summer, amigs. Dapat pa chill-chill lang. Yan, nakikita nyo yan. Yan yung mga gagawing oatmeal. Yung mga oats. Yung mga green, haharvestin na yan. At yung yellow, tsaka yung green. Paano pa yun? Hintayin na magiging dilaw para ma-harvest na. Papunta kami doon, ikot kami. Doon yung papunta. Yaman din yung host niya, Meg. May madaming mga sasakyan. Tapos ang bait. Akalain nyo, kami yung may-ari ngayon sa bahay nila. Tapos sila umalis. Diyan sa atin, alis kayo. Tapos punta ako dyan. Pwede kaya? Yan lang, amigs. Nahingal na ako, amigs. Ano ngayon dito, amigs? Summer, mainit. Pero kanina umaga malamig siya, umulan siya. Tapos ngayon mainit. Mas maaga na yung summer nila, pa-end yung summer nila. Pa-autumn na din, pa-fall. Yung mga dahon malalagas na naman. Tapos, amigs, balik winter na naman, amigs. Kung kailan lang kami nag-sledge, kailan lang kami naglaro-laro sa snow, tapos balik na naman sa snow. Ganito yung Norway, amigs. Kaya dapat mag-prepare talaga i-prepare nyo yung self nyo sa 4 seasons nila dito. Self at saka mga kagamitan. Kasi, ito, pag ganito ako ngayon. Pero, next week or mga next month, nako, amigs, mas makapal na jacket na itong sinusuot ko. Kasi malamig na, nagsa-start na. But for now, let's enjoy the summer! May naglalakad, amigs. May nakita kong flowers. Ligaw na bulaklak. Ligaw na bulaklak. Ito pala. Ligaw na bulaklak. Ibigay ko to sa kaibigan ko pang farewell namin. Siya kasi yung nag-invite sa amin. Pumunta lang kami na yung sarili lang namin yung bitbit at kakain. Ano pala to? Trigo. Tapos, ano? Trigo. Amigs, ipakikita ko kayo sa trigo. Trigo daw pala ito. Pero yun nga, gawing oats. Ito yun. Gawin tong flour, bread, lahat ng diba? Gagamitan ito. So, ito yung hilaw. Pakita ko sa inyo. Tignan natin natin. Ito ang green. So, ano yung lasa na. Kasi, maliit pala siya, amigs. Oh. Maliit siya. Tingnan mo. Ito siya. Kasi hilaw pa siya. Oh, this one. Kunti lang, oh. Hindi pa natin parang bigas lang din sa atin to. Yung lasa. Yeah. Madami pala siya, amigs. Oh, ito, oh. Ito, oh. Yeah. Parang mais sa atin. O, ano siya? Bigas. Palay. Punta tayo doon sa hinog na amin. Ito yung hinog na. Oh, mas malaki na siya, amigs.
Ito, ready to ano na to. Ay, ready to ano na ito. Parang bigas talaga sa atin to, Amex. Tapos ito yung gagawin nila ng cereals, flour. Kaya healthy yung flour nila. Tikman nga din. Parang ano talaga siya, parang bigas sa atin. Sarap. Sarap siya, Amex. Sa isang puno, madaming bunga, kaya nagkuha na ako ng isa. Hindi ko man sinadya, pero natanggal. Kaya dalhin ko na lang ito. Tara. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.